Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng ginisang munggo na may liempo mga kapudibis at pritong daing na bangus. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. Yes. Ayan. Cheers muna tayo. Cheers. Masarap yung ulam namin, munggo mga kapudibis. Kahit hindi Friday, makakain natin yung munggo. Tsaka liempo mga kapudibis. O, diba? Ay, kanyaman mo. Bubusok pa. Diba? Oh my God, ang sarap. Ay, kanyaman. Ang palaya, oh. Sarap. Yaman. Ako nasa patadang. Siyempre, ano pa ba? Munggo, kanin, tapos baboy. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Yan po ang bulog. Ay, sahog. Yan. Yaman. Yaman. Thank you. Meron tayong maliliit na bangus. Daing na bangus. Sarap. Mainit ba? Dami no. Dami ng palya, oh. Talbos Palya. ng kamote. Palaya, malunggay. Talbos kamote.
Talbos kamote, malunggit, tsaka ampalaya. Manyaman. Sarap. Sige lang, kaya ka na. Grace ka pa. Hindi ko na ano. Laman. Dahan-dahan lang. Thank you. Manyaman. Ayan, mga Food TV, uso yung lagnat at ubo sipon. Ayan. Kasi, uulan tapos sa araw. So, pag ganun na pinararamdaman nyo, uminom na po kayo kaagad ng gamot. No? Diba yung ano na? Siyempre, ano na ngayon? Tag-ulan na yan. Oo, tapos araw na eh. Kawawa yung mga bata.
Sarap. Shoutout po tayo. Ayan, shoutout po kay GL, Aris, Johnny, Erica, and Bambi. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, kabalantaya na sipintalang balik yung bulalo. Nag-send daw sila ng video. Hello mga ka-foodie, babe! Mga tanap wara. Shoutout po kaya kayo. And shoutout din po kay Jasmine Ebkay from Saudi. Lourdes Karaan from Laguna. And shoutout daw po sa mga apo niya. Kila Althea Jace and Jaetsu Niigata from Japan. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and kay Lods Franklin Nick daw. Ayan, shoutout kaya Kabalen. Shoutout Tito po. Olivia, shoutout po kaya ka. And Tito Mac, Tita Nelly, Tita Shoutout Cynthia, po. Tita Ate Janet, Lods Dishcarte. Ayan, kay Nanay Babe Kaluya, Camille Garsalia, S. Garsalia, Ruby Garsalia, Garsalia family from Nueva Ecija. Siya po, Baby Alison Catherine Mugoy. Shoutout. We love you all. Yes, mga kapudibis. Emi po agisan ng munggo kasi masyado marakal. Dami. Ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na po bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ha.